So, bali ngayon, magre-reveal tayo ng PNP RBA. Para sa mga dami kasi nagtatanong sa akin dyan, yung mga hindi tumutugma yung readings, nagiging 0.45 imbis na 0.20 dapat ang lumabas. Bali ito, papakita ko muna sa inyo para maniwala kayo na 0.20 ito. Good reading ito, good reading ito. Ito ba gumawa? Ito nyo ba? 0.20 yan. Ngayon, re-rebuild natin siya kasi logs na. Bali, ito ay pinapagamit ko sa tropa ko dahil wala pa siyang pambili ng ati at adapter. All goods na, all goods na. Bali, pinahiram ko sa kanya, siya gumawa. Diba? Okay. Ang gagamitin nating guide ay 2.5. Bali dito, yun yung nasa gitna. Ito, gamit ko RAM wire, ayan o, legacy wire. Use Clapton 28. Ayan, use Clapton 28. Bulak, bacon. Yung mga na re-reading dyan na 0.45, sa tingin ko sablay yung pag-loop nun. Kasi nangyayari din sa akin minsan yun, hindi masyadong fit yung loop, yung pag-ikot niya. Nangyayari sa akin yun, sumasablay din talaga. Si Master Lean lang hindi. Master, baka naman Master Lean. Okay, sa tingin ko all goods na to. Bale na siya, 4 loops kung nakikita nyo, 4 loops. Bawas lang tayo ng konti. Ayan, sakto. Ayan mga tol. Bali dito siya sinisipan. Ayan, dalawang tornilyo dyan. Ito, tornilyo na to. Ayan, so dito Wiking. Shoutout nga pala ni Chongis Lipad Cup. Baka naman, Tol Benji.
pa nag-chat, bibili kasi no, silicone case yun. Sabi ka mo na. Ano ba natin, kapatid, tol? Poging-pogi yung drag X mo doon, tol. Ito, dapat mambubulbul tayo. Tamang himulmol. Yan. Para kumapit yung juice dyan, umangat. Hindi niya ginanyan, hindi aangat yung juice. Sayang. Ngayon, papasok natin ito dun. Subo yun. Matakpan natin yung mga butas dun. Kailangan mababarahan nyo yung mga butas dito sa gilid para hindi mag-leak. Kailangan mababarahan ng solid. Yan. Tapos tingnan natin ngayon. Oha, 0.2 pa rin. 0.2 pa rin mga tol. Solid na solid ang gawa natin mga tol. Yan tol, oh, mga tol. Muna tayo sa para makita natin ang malinaw to. Kasi malabo pagka sa ano eh. Sa front cam ko, sorry mga tol. Mahirap lang tayo. Huawei Y9 Prime lang cellphone natin. So eto na siya ngayon. One hand lang muna tayo, puta, wala tayong handle. Sorry. Kakapit natin. Papakita ko sa inyo na walang daya to. Lalabas dyan ay tada 0.20 mga tol, diba? Walang gulangan niya, walang dayaan dyan. Kung ano yung sinabi ko, yun talaga yun. So tutuloy na natin. Okay na, diba? Good reading good reading comprehension. So nilagyan siya ng konting juice dahil may konting juice yung tank natin. Ngayon tatakpan ko na mga tol. So ayan, hindi ko kita sarili ko pero okay lang yun. Tinakpan na natin siya, and then lagyan natin siya ng juice. Ang favorite ko ito, diba? Mia Khalifa raspberry. Meron yung gilid eh. So ayan. Ngayon, babad natin saglit. No, babad natin saglit. Wait lang mga tol. Konti lang, lagyan natin ng konting gas kasi hindi ko masyado nang ginagamit yung mga tol eh. Hindi na ako na stock cartridge eh. Nag-stock ati. Babalan natin mga tol, oh. Pakita natin, papakita natin sa inyo. Yan na. Whoop! 0.2.
solid. Okay na mga tol. 0.2. Pwede rin kayong mag 3mm. Susunod 3mm. Gagawa natin yung 3mm. Itong guide, kukunin natin yung tres dito. Yan. Ito, makapal-kapal to. Ito kukunin natin sa susunod. Salamat. All goods. $35 lang tayo ha. Ito natin.